Aray ko. So what's up guys, no? So titignan natin guys yung Sniper 155 na super load na naputulan ng Conrad. So ito yun siya guys. Aray ko. Grabe. So ako yung nagbibideo dyan guys nang biglang ayun, para kung butiti dyan na nasabligan ng asin. Grabe yung usok guys. Tumagas yung mga coolant tsaka yung oil. Grabe, first time to guys in history dito sa Dyno Lab. You know, nadamay pa yung photo sensor. Grabe guys, pag Conrad na talaga wala na tayong magagawa dyan. Naputol yung Conrad ni Sir, kaya nadamay yung crankshell niya. Di po talaga yan may iwasan guys. Ayun, grabe. Vito Pro, Red Leo. Super load yan guys, hindi talaga yan may iwasan. Kaya yung larong ito is hindi talaga pwede sa mga hindi malalim yung bulsa. Hindi talaga maiwasan guys na may mga gantong senaryo. Kahit sinong magaling na builder, talagang possible na maka-encounter nito guys.